Kapatid. Lula. Ang kasosyo na negosyo. So hi mga sis, for the gala muna kami. Actually mga sis, maliligo po kami ng pool. Transition siya. Actually, kag-commercial. Mga sis, so 5 po kami and for the bonding with mga TRANSISSY. Yes mga sis, so 3 na po kami sa venue na ito and meron kaming imimit na 2 transgender. Oh my gosh! Ang init here mga sis. Na sila ha, wala kapita. Hindi siya babay dahil pakita pito ng try. Uy, ano ka na sa team? Uy, bakit siya babay? May taglong katara di ay. Nalikis ka sa garay. Nailaki nga tinuod, nailaki nga dili. Iyaan. Anak, ang nag-uong. Anak, auntie. Tiya. Kapatid. Lula. Ang kasosyo na negosyo. Hi! Welcome to my vlog! So, hi mga sis, pretty cool siya. So, hi mga sis, so a day in my life. So, kung buruhos na naabot here sa bukid. For today video time! Nasa siya video. Si Sandy, kino kayo? Hindi ako pa? Very! Piling. For the kami mga sis, hindi ko pa alam or hindi pa namin alam kung saan kami mapadpad. So, oh my gosh! For the Utubras ba ito ang? for the kainang pajubar mga sis. Oh my gosh! Ang ingay ng mga chicken kung buruhos here. Aray! Gubiho, uy! So hi mga sis, so we are here na sa Thailand, Korea 3rd floor. Oh my gosh! So mga sis, ang gato pa is hindi siya mainit ngayon. Okay, bro, babae ko. Uy, mas hindi ito ba ng kuhan lang, no? Ganang. Kaya marap pa doon maumut. Diba? Tama, mali. Comment down below. Ang mas nito, gibot ang malugilo. Kanang pinaplastic ka ba? Sa DHL? So hi mga sis, for the uwian kami mga sis. So, yes mga sis, meron lang kami pinuntahan doon. And for the chika lang, very lights and mga sis, yes. Ay!
Uy, mga sis. Yes, mga sis, hindi po siya scripted. Like, hindi ko lang alam. Like, oh my gosh. Queen, ano ba? Mga sis, for the preparing for the vid ating mix. No, for the bush, for the nails. Agay, abas. Wow. For the bush, mga sis, for the preparing ang peg with ating mix. Mixie, hi to my vlogs. Hello. Oh my gosh, so mga sis. This is, uy, abas. Drugs pa? So, hi mga sis. So, another day, another vlog. And for today's video mga sis, so, papunta po tayo ngayon sa Patupat National High School. And meron na naman kaming rocket mga sis for the bugs. And mga sis, so this is my look for the day. Bugs. Abas. Kasama po kami ni Ate New Queens. And susunod pa si Ate New Arida and Ate New Mick. Bye! Waiting na po tayo ni Ate New Queens for the bugs. We are here na mga sis. Gwen's. Einstein said, imagination is more important than knowledge. When science and technology are here to turn ideas into reality. Good afternoon, Pasapanyas. I am Jason Luis Paranamo from Grade 10, Saint Catherine.
For the uwian na mga sis, for the village.